Hi guys! Welcome sa Zipline. In this video ay tuloy natin yung series natin on sets. No? So pag-uusapan natin dito sa video na to yung universal set. Na madalas meron tayong pinag-uusapan na set. No? Halimbawa yung nakikita niyo sa inyong screen, yung set A with elements -2, -1, 0, 1, and 2. No? Ang pwede nating itanong ay meron bang mas malaki na set na ang elements niya ay meron ding mga elements na nandito sa A. No? Ano kaya yung pinakamalaking set, no? Na nandito ito? No? Or ano kaya yung isang, hindi naman pinakamalaki, kundi yung malaking set na contained itong A na ito. No? So, pwede nating sabihin na yung set na yun ay yung set of integers, di ba? Ano nga ba ang set of integers? So, lalagyan natin ng dot, no? Or yung ellipsis, -3, -2, -1, 0, 1, 2, 3, and so on. Okay? So, ibig sabihin lahat ng integers, no? In this case, pwede natin siyang sabihin na universal set. Bali, yun yung lahat ng elements merong ganun, no? So, yun yung idea ng universal set. A universal set denoted by U, no? Is the set of all elements under consideration or under discussion. So, yung elements under discussion dito ay integers. At yung universal set natin ay a set of all integers. No? So, pwede natin gawin na U ito, integers na ito. Okay? Halimbawa, ang pinag-uusapan natin ay letters. No? Letters of the English alphabet. Ano kaya yung universal set natin? Well, pwede nating sabihin na universal set ay yung lahat ng letters, no, from A to Z. So, we could write U as or our universal set as all the letters, no, from A all the way to Z, no? So, again, yung ellipsis dyan, nagsasabi siya na mayroong mga letters in between na hindi na natin sinusulat, no? Basta malinaw yung pattern na kasama din yung D, E, F, and so on hanggang X, Y, Z. So that's our universal set. What if pinag-uusapan natin, for example, yung continents? Continents on Earth. Ano yung mga continents natin? So, pag continents yung ating pinag-uusapan, yung universal set natin ay lahat ng continents. So, pwedeng sabihin natin as U equals, ano yung mga continents? Asia, North America, Australia, South America muna. Tapos, what happened? North America, South America, ano pa? Australia, Europe, no? 7 siya, di ba? So, 1, 2, 3, 4, 5. Dalawa pa. Africa. Saka Antarctica yung pinakahuli. So, pag sinabi mong continents, ang universal set mo ay lahat ng continents, which are yung 7 yun. No? Now, question, yun lang ba yung mga universal set? Well, ang universal set kasi, pwede tayong mamili ng universal set. Pwede tayo mismo ang mag-define, no? Pwede tayong mamili ng mga elements na gusto nating gawing universal set. Halimbawa, ako gusto kong gawing universal set yung pwede kong gawing universal set yung first 6 even numbers. So magiging ano yan? 2, 4. First 6 positive even numbers. 8, 6, 8, 10, at saka 12. So pwede ko siyang gawing universal set.
And pag sinabi ko halimbawa, may another set ako na A equals 2, 4, yung kanyang so ang A ko ay subset siya. Ang A ko ay subset siya ng universal set. Okay? Of course, kung gusto ko pa ng mas malaking universal set dito, pwede pa akong gumawa ng mas malaking universal set. Pero again, the idea is you can define your own universal set. So kanina, 'di ba napag-usapan natin na yung universal set natin ay set of letters, no? In the English alphabet, no? So, pwede ko rin gawing universal set yung set of vowel letters lang. So A, E, I, O, U. Ako mamimili, yun ang universal set ko. Okay, so depende sa konteksto, no? Madalas meron kayong makita na ang universal set ay 4 na numbers lang or 5 numbers. So it doesn't matter because you can define your own universal set. Okay, so ang universal set usually, no, sa Venn diagrams hindi pa natin napag-aaralan, pero I think may pinakita na ako sa inyo na Venn diagrams dun sa subset. Ang universal set usually ay meron siyang rectangle, no? So represented by the rectangle, no? And if you have a set A here, no, for example, A ay yan yung set A natin, no? Which is a subset of the universal set. Okay, so don't worry kasi we will have a dedicated video for using Venn diagrams, no, in representing sets. Okay, that's it. Sana ay naintindihan nyo yung ibig sabihin ng universal set. Gusto ko i-invite sa ating YouTube channel, youtube.com/user/zip9ph. I'll see you in the next video.